isang matinding krisis ang kasalukuyan nangyayari sa Malacanang. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, nahihirapan ngayon si Pangulong Ferdinand Cotting Jr. sa pamumunon dahil sa mga sunod-sunod na kontrobersiya at alitan sa loob ng kanyang administrasyon. Sa gitna ng kaguluhan, umuugong ang balitang si Vice Presidente Inde Duterte Carpio ay itatalaga na upang mga siwa sa mga operasyon ng palasyo. Ayon sa ilang mga ulat, tila nawawala na ang tiwala ng ilang miyembro ng gabinete kay Pangulong Kuting Jr at nakikita nila kay VP Sara Duterte bilang mas may kakayahang magpatuloy sa mga programa at proyekto ng gobyerno. Bagaman wala pang opisyal na pahayag mula sa Malacanang, inaasahang magkakaroon ng malaking anunsyo sa mga susunod na araw. Patuloy naming babantayan ang mga kaganapan at ihahatid ang pinakabagong impormasyon sa inyo. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihit notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulib ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Hello! Magandang magandang araw sa lahat ng aking mga palangga. Ayan. So, nag-giveaway tayo sa maisog Rally sa Angeles, Pampanga kahapon Kaya naman nakatulugan ko na ang uh, panonood Dahil umaga na rin yan dito But ganun pa man, kumusta kayong lahat? At uh, patuloy tayong uh, humakbang na maisog mga kababayan Dahil palapit na palapit at painit na painit ang ating laban Kaya naman, bago ang uh, painit na laban Mag-download na muna kayo ng SendWave app Ayan uh, na uh, mabilis at ligtas magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin ang promo code na Maharlika para magkaroon ng $20 free credit. Pero you know what mga palangga? Naging successful ang ating panawagan sa No Remittance Day actually uh, kahapon, June, June 17 kasi mga kababayan ay uh, para syempre hindi naman natin gagawin everyday doon. Kawawa naman din ang mga pamilya. Actually, ang uh, headline ito sa Philippine Star ay I don't know kung nabasa ninyo, bumagsak talaga Ayan no. Oh, remittance hit actually 11-month low of 2.6 billion in April. Etong article na ito, uh, bago pa pala tayo nagpanawagan, ay patuloy na bumabagsak ang remittance ng ating mga kababayan. Uh, ang pagpasok, ayan. Ayan. oh, ayan. Naitanyo. Anyway, uh, nasa Philippine Star. So ngayon mga kababayan, so nagpapakita na talagang matamlay ang ekonomiya ng ating bansa. Uh, maari yung uh, mga OFW natin eh, talagang uh, nagihirap din sila kaya siguro hindi rin sila ganoon kakadalas magpadala ng pera. At uh, nag-iipon sila siguro sa kanilang pagtanda. I hope nag-iipon po kayo. But ganun pa man, so yun yung impact ng ating panawagan. So uh, hindi natin gustong bumagsak ang ekonomiya ng ating bansa o ng Pilipinas kasi hindi natin gawain ang magpabagsak ng Pilipinas o ng ekonomiya ng bansa. Ang may gawa niyan yung mga bangag na nakaupo. Okay? yung mga bartek na nakaupo, yan ang nagpapabagsak sa inyong bansa sa pamamagitan ng paglustay ng pera. Sabi nga ni Doc Lorenza, maisog rally kahapon ang mga fireworks na ginagastos nila na multimilyon. Ang party here, party there na walang humpay. Travel dito, travel doon. So yan ang nagpapabagsak sa ating bayan yung pagagnustay nila ng pera na wala silang pakialam makapal ang mukha uh, according to uh, uh, a speech na napapaligiran sila ng kahirapan diyan sa Maynila you know ang mga slums area, squatters area ay patuloy silang naglumulustay. so etong pagbagsak ng piso mga palangga ay uh, patunay na itong gobyernong ito ay wala sa ayos ibig sabihin hindi siya patungo sa progresibong bukas na sinasabi niyang julol siya okay so yan ang katotohanan mga kababayan pero bago natin na uh, ituloy-tuloy itong ating uh, pag, uh, ano bang title natin ah okay si Bangag Junior ang dahilan kung bakit may may isog you know nabanggit niya uh, Mayor Baste. Gabi, pero let's, punta tayo dyan mamaya. So mga kababayan, nakita nyo naman na itong si Bangag at ang kanyang pinsan na inuubos ang pera ninyo araw-araw, sigusigundo, inuubos ang pera ninyo. Kaya sabi ko nga, kung kayo ay patuloy na hindi iimik, eh di i-enjoy nyo ang paglustay nila ng pera. ah uh, di ba nung nakaraan ay nagdakdak itong uh, last month ay nagsanib pwersa itong uh, nag-unitives. Okay, ito yung tunay na unitives, itong lakas CMD at ang Partido Federal. Okay? Nagmagbubuo sila ng i-revive -re daw nila yung unit team. Yun ang sabi ng mga magnanakaw. Sa so, mga kababayan, i-revive -re niya yung unit team. Wala namang unit team. Okay? I-revive -re niya, mag-unit team sila, mag-unite sila, sa patuloy na pagnanakaw. Yan ang katotohanan, mga palangga. So, sabi ni Kuting, alright, ang sabi ni Kuting dito, alright, sabi niya, kagaya ng ating ginagawa sa nakaraang halalan, bubuuin uli natin at ipo-formalize ulit natin na unity para naman kapag humarap tayo sa kinabukasan, ay nalalaman natin na tayo ay sabay-sabay na nagtutulungan, sabay-sabay na, nag, na magkabalikat sa ating layunin, na pagandahin ang Pilipinas, Jutang Genemis talaga ito, napakasinungaling talaga itong bangag na ito, pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. So, ibig sabihin mga kababayan, talagang binudol kayo, tayong lahat ng bonggang-bongga dahil sa kanyang kasinungalingan na inconsistent. Ito po ay nagpapatunay na pinangakuan kayo sa pagbangon sa unit team 'yun ba 'yung pala unit team ng kanilang pamilya ng kanyang mga cronies ng kanilang mga kabit, kanilang mga anak, lahat na silang mga hinayupak nila unit team ng mga sindikato, unit team ng mga smuggler katulad ni Michael Mann, ni Martina Raneta, mga pamilya nila yan ang unit team na ipinatupad sa inyo o na, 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 na ginawa niya so ngayon magbubuo naman siya ng unit team So, ibig sabihin, talagang ito'y ginago kayo. Niloko kayo dahil, mga kababayan, walang consistency at contradictory lahat ang mga sinasabi niyang para siya sa progresibong bukas. Alam niyo, makikita niyo naman yung sinungaling eh. Ano ba yung mga karakteristik ng pagsisinungaling? Iba-iba sinasabi. Pag tinatanong mo kung siya ay nagpupulburon, tatawa-tawa. 'Di ba? Kung 'di ba, remember that yung unang pas, uh, maisog na sinabi ni Pangulong Duterte na kung siya ba ay dal dahil nabanggit ni Pangulong Duterte, ang sagot niya ay nagpentanil ka rin eh. O siya ganon, di ba? So, iniiwasan niya, inaavoid niya yung mga importanteng bagay na kailangan ninyong malaman. And number 3 uh, three, okay, sa pinapakita ni Kuting sa inyo, ay yung pagiging defensive. Okay? Imbis na solusyonan nila ang mga problema, magdedepensa sila ng lalong baluktot na mga depensa. Di ba? Kapag kinol out natin sila, ang, ang, depensa nila ay troll bots. Okay? Digital firm, magbabayad sila ng multi-million, baka billions pa to counter us sa ating mga hinaing. Imbis na solusyonan niya yung problema, mga kababayan, ang gagawin nila, magbabayad sila ng trolls para magpahasik ng kasinungalingan, i-depensa ang kanilang kababuyan, katulad na lamang ng pag-aagaw ni Lisa Tanas ng alak na sinasabi niya na mayroon siyang 10-minute conversation with Uh, iskudero, which is wala naman, nahuling-huli sa camera na hindi bumubuka ang kanyang djunganga yung uh, eh, ano uh, memorandum nila na para kabisaduhin ninyo itong Jutang Genemis na him-him ng mga mga bangag. O, oh, di ba? Hindi nila isa sa buhay, hindi pamilya na, ni isa ng pamilya na walang man lang nagkabisa niyan at ini-impose sa inyo. Tapos si, si Lisa Tanas, Lisa As, sway sway na mo, ano, parang kinakalay ka yung kanyang kipay during that araw ng kalayaan ng mga taksil. Di ba? Doon pa lang makikita mo sa body language nito na mga wala talagang nasa tamang kaisipan, kundi ang kanilang kaisipan kung paano kamkamin ang kamkamin ang inyong pera, ang kaban ng bayan. At wala silang pakialam kahit kinukall out na natin sila, libo-libo o oh, milyong-milyong maisog na ang sumisigaw ng kailangan maging accountable si Marcos Jr. sa pinaggagawa niya sa inyo. Lalo na sa agricultural smuggling na binanggit yan din ni Attorney Trixie Angeles. Okay? Dun sa kanyang speech, nakawawa ang mga mamimili at mga farmers dahil ang kumikita ay yung mga middleman or ang tra traders o yung mga importers kung nakinig kayo, bilanggit niya yan doon na bibilhin ng mura sa farmers, ibibenta ng let's say, bibili ng 10 piso sa farmers, tapos ibibenta sa atin sa mamimili ng isang libo. Pero pala, ang bili ng traders, which is kasabot ng gobyerno ay, so let's say, sabihin na natin, uh, ah, 10 nila binili. Tama. 10. Tama. 10 piso binili, isang libo binenta. Ang layo, di ba? So ang 9990 sa kanila, paghahatiin ng bangag na gobyerno at ang mga kasabwat nila. So talo ang mamamayang Pilipino. Ang kumikita yung may connect sa gobyerno, yung mga kasabwat nila. Kaya interesting yung mga speech doon kagabi. So dito natin makikita mga kababayan na itong talagang uh, kuting na ito ay walang pakialam sa inyo walang pakialam at wala siyang uh, well, ungrateful kay Inday Sara. Ungrateful sa mga Duterte na pinalibing ang kanyang ama na sa kabila ng ayaw, mga dilawan na gustong ipahukay ang kanyang ama katulad ni uh, kikumatching di ba? Gustong ipahukay ang kanyang ama at pinagtanggol natin yon pero ngayon magkakampi na ang mga hudas at baka magsanib pwersa pa sila sa 2025 election at yan ang pakatandaan ninyo. Kung sinyot ninyo sa inodoro ang mga hudas nung nakaraan, kaya nyo rin silang ishoot sa 2025. Huwag na natin paabutin si Kuting sa kanyang sona, mga palangga. Kasi kailangan nyo nga humakbang ng maisog dahil itong mga walang hiyang ito ay walang utang na loob, hindi lang kay Sarah, kundi sa taong bayan na bumoto sa kanya na umiyak ang mga magsasaka, mga ngisda na nandoon uh, sa maisog. Okay? yon yung uh, mga aitas na pinamumunuan ni uh, Oscar Rivera. Okay? Na sinasabi doon na nung panahon ni Pangulong Duterte ay talagang nabibigyan sila ng pansin. Itinor pa siya uh, nung pumunta siya sa PICC or sa Malacanang siguro din. Pumunta siya sa kay Pangulong Duterte. So, ibang-iba na pinahalagan ayon sa kanilang tribal leader na si Mr. Oscar Rivera na kahit sila daw ay uh, ang tingin nila ay uh, maliliit silang tao ay binigyan sila ng importansya. Hindi katulad ni Kuting napaka-ungrateful sa taong bayan na sabi nga nito na mga umatend doon, mga, mga mga mangingisda at itong magsasaka, mga magsasaka ay ibinoto nila si Marcos Jr. Nasa kadahilanan na umasa sila na iangat yung kanilang buhay pero walang pakialam itong mga itong bangag na ito sa pamamagitan ng walang utang na loob sa mamamayang Pilipino wala silang uh, pagmamahal sa mamamayang Pilipino sa lahat dahil inuubos at binababoy nila kayo at harap-harapan na patuloy na kasino ngalingan kaya itong unity team unity team nila nagsabuatan, kaya nyo lahat ilubog sa pusali itong tambal, tambal, tambalan ng mga jutang jenimes. Yan mga palangga ang isa sa uh, ninyo sa ginagawa ng mga hudas na ito. So nakita nyo mga kababayan? Grabe. Um, matapos try do rin. Tapos mag team na naman. Unitibs. Lalo silang kung talagang gusto ni Kuting. Ito na lang eh kung gusto ni Bangag yung sinasabi niyang mag-unite, di ba? Bakit kailangan ibagsak ang taong tumulong sa kanya? Bakit kailangan gipitin si Pastor Keboloy? Bakit kailangan sindakin ang mga bata, bigyan ng traumatic experience ang mga members ng KOJC, ang mga kababaihan, kung pwede namang ayusin sa diplomasya? Well, what do you expect? Ayaw nga ayusin ang naka, na parating na bratatatatat dyan sa South China Sea. So what do you expect? Pero lagi nating isa sa uh, isasalaysay dito sa inyo na ito pong mga tinuturan ng bangag na ito ay pawang katang isip lamang o pang bangag lamang dahil hanggang sa ngayon siya ay lutang na lutang o singhot ng singhot na ipinagbabawal na white powdery substance na nilang gustong i-cover up. At hindi kayo dapat lumayo sa isyong yan. Dahil wala na pong pinakamalupit na isyo na ginagawa ang gobyernong ito kundi ang pagsinghot, ang pagmanufacture, ang pagkumita sa pulburon, ang pakikipagsabwatan sa mga pulburon lord. ba diba? Look at the 1.8 tons Diyan sa alitagtag, naging 1.4. And now, ano nangyari? Wala, protektado pa yung driver na nahuli. Look at Michael Ma, na nabanggit din ni Atty. Vic Rodriguez sa speech niya. Okay? Anong ginawa dyan? January 2023. Okay? Or January 2023, na pinigil ni Marcos Jr ang hearing na sana panagutin si Michael Ma dyan sa agri-smuggling na yan na nagdudulot ng kahirapan ng mamamayan at ng mga magsasaka. Yan yung sa statement ni Atty. Trixie na kayo ang nahihirapan at yung middle middleman or mga traders o yung mga importers na kakilala nila, sila yung kumikita. So like Michael Ma na inappoint pa nga bilang spe special envoy to China without you guys, you Filipino, knowing itinago pa at ni isang mainstream media walang maglakas ng loob ang mga Jutang Genevese na iulat yan. <clears throat> Kaya talagang nakakagalit, nakakagigil itong bangag na ito na kailangan nyo nang tapusin. Hindi nyo pwedeng kalimutan ang isyo sa Pidea Leaks na nandoon din si um, uh, Agent Jonathan Morales na very emotional ako ay nanonood na winawagayway niya you know ang flag ng Pilipinas siya yung nag-intro, nag noon, carry-carry niya. At talagang mararamdaman mo na, you know, ang mga maiisog ay nando doon. Ang maiisog at matatapang. Like yung Pideyalix na hindi po biro-biro. Imagine mo kung gaano katapang si Morales. Walang uh, security, pumunta doon. Yeah, wala siyang security. Nung pumunta siya doon pero gusto niyang maging present doon, yun ang isa sa mga pinaglalaban natin na si Marcos Jr., ay isang bangag. The reason why, nagiging bangag ang buhay ninyo. Araw-araw yung jonganga ko hanggang may energy ako, sabi ko sa inyo, hindi natin kakalimutan ang mga issue na yun ay araw-araw na ginagawa nila. Araw-araw nagbabangag si Kuting. Kaya ganyan po ang result ng inyong buhay. Hawak nila ang pera ninyo. Feeling entitled sila. Akala nila pagmamayari nila ang Pilipinas. Diba? So yun, nabanggit din ni uh, Attorney Vic yun sa speech niya. okay Ang paggigipit again, dito sa mga kabataan, sa mga uh, church members, na isa lang ang taong hinuli nila. Pero dalawang batalyon sila na fu uh, fully, ano sila, talagang uh, full gear sila na akala mo may babangbangin sila o may gugur-gurin sila. Right? Speaking of gurgur siya si uh, Binibining Vivian Velez, isa sa mga conveners doon na nagsalita, ang, ang, statement niya is about gurgur, na pinagugurgur ang mga Facebook account, Facebook page sa mga taong kritiko. Yun po ang mga mahalagang isyong inano nila, <clears throat> pinag-usapan nila doon. Grabe. Uh, talagang kailangan nyo lang pakinggan, isa puso, isa buhay, at magmatsag kayo kung ito bang pinagsasabi nila ay eh, may katuturan. Yung binanggit muli ni Dr. Uh, Doc Lorraine ang pagigipit sa kanila, yung pag sa kanila ni Ka Eri, na nagtanong lamang sila na uh, 1.8 ang budget, ang travel expenses ni, uh, ni Tambalos Los. Anong ginawa sa kanila? Pina yun ang ginawang basihan para i sila and later on i sila ang kanilang prangkisa dahil sa kagustuhan ni Liza Tanas. Mga kababayan, overwhelming po ang ginagawa. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.